Pwede unahin mo yung puting buhok. Baka maubos, sir. Pero wala naman kung pwede mo ako. Bye. Ano ang date niya? 14 po. 2024. Opo. August. Dapat diretso na sana may barbershop kayo dito. Wala po naman yung magpapit. Ako lang po eh. Huh? Undercut. Last na po. Libre lang, libre.